So, inhale, exhale. Okay. Nagani po ko'y klient taga kuan po, taga buyog. Hindi yun Dahil na yan mo. Nga rin nga naman ay. Hindi ko'y klient kan taga buyog nga. Di na kuan lagi kanang naglock do siya ba. Alak. Naingana po ko sa una. Di na siya kaon tarong. Laway. Muto nga Magnama kadlawon. lang to siya sakit. Ruban ako ayun. Kadlawon pa nako ning biyahe na sa alas 4 ba. Biyahe Kaya na lisod ito. to kay madugay. Oo. Magkuan na dyan to. Naglock, magkado na naglock do. Pila po ka oras sir? Usa sa hinga rin mo kunay. Atake siya. Magkabat po mga kuan. Alas 4 siya ning kuan. Biyahe abot siya mga alas 6.